Hi guys, alam nyo, totoo na talaga pong napakaraming trolls na naka-assign sa atin. Madalas ko itong sabihin. Pero eto, <laughs> malaking expose ito ng isang troll na andaming daming paratang sa atin. Nagmamarunong din. Pero naandyan siya sa atin. I mean sa page natin sa Dem and Josh official. Naka-follow at dito sa ating YouTube channel, abay subscribe din. Ano kayang intensyon nila? Talagang sundan tayo at mang troll. Ulitin ko lang, bakit troll ang tawag ko sa kanila? Dahil sila po ay nagpapakalat ng hate. nag spread ng disagreement sa kanilang mga komento. Yung kanilang mga komento ay napaka-irrelevant din. At kadalasan, ay nang po-provoke. <laughs> Hindi naman tayo na po-provoke. Ever. Ever, ever. So, eto po siya. Nag-comment siya sa isa nating upload na ako ay pa dito sa Banton Romblon. Siya po. Siya. Maria Socorro Yariv. Hi po, madam. Anong sabi niya? Never again to be here in Pinas. Akala niya siguro, ako'y papuntang ibang bansa sa probinsya po sa Banton, Romblon. At uh, ang magiging buhay ko ay madalas na kami dito sa Banton, Romblon. Malay natin, 'di ba? Sa susunod na eleksyon. Malay lang natin. Kaya dito ako mamamalagi. <laughs> dahil kaya ko, alam ko. Okay, sa so padalaw-dalaw sa Manila dahil meron akong meron akong condo unit doon, meron kaming unit ng isang condominium, meron kaming negosyo na dapat i-check, meron namang nag-aasikaso si sa ngayon. So, ibig sabihin, kaya ko talagang mag, uh, ba diba, mag magstay dito, magstay sa Tarlac, yung aking second province. So, first, or hometown ko talaga, itong Banton Romblon. <laughs> Alright, ang sabi niya, wag na daw akong bumalik sa Pinas. <laughs> Okay. Nanggugulo daw tayo sa katahimikan ng 31 million. Talaga tahimik kayo. <laughs> Mali. Ang gugulo nyo. Kayo po ang sobrang katindi sa social media. Ano ho? Akala mo naman. Talaga lang. Yan lang ang ginagawa nyo. Mga trolls. Mga DDS trolls. Andyan. Buhay pa rin. At ngayon naman mga pulangaw trolls. At sasabihin nyo. Kami tong move on na. Kami tong tumigil na. Bakit? ano bang ginagawa namin? Eh, di ba? Di ba concerned lang kami sa inyo? Dahil ubus na ubus na ang pamasahin nyo, papuntang langit sa mga pinagagawa nyo. Katulad nga po na ito. Kakaiba rin. Uh, sabi niya, nanggugulo daw tayo dito sa or sa 31 million na nabubuhay ng mga dito sa ating bansa mga nananira sa kapwa itapon sa ibang lugar naninira Parang alam nila kung anong ibig sabihin ng paninira, talaga lang. Pag totoo, paninira. Pag kasinungalingan, ano? Ano ibig sabihin? Ano ibig sabihin ng kasinungalingan sa inyo? Sa kalam, yung nagsinungaling? Yung nag ng isang paninira, isang kwento na wala namang basihan? ba diba? Isang content na para lang siraan si, well, si Atty. Lenny Robredo at ang mga kakamping. ba diba? Kakaiba rin sila, kayo-kayo ang tunay na nininira ng ating lipunan, tahimik sana ang ating bansa eh. kung wala lang itong mga trolls talaga, at mga bayarang fake news peddlers bayaran ah okay, so itapon sa lugar sa mga nanggugulong bansa daw well anyway, bagay sa iyo farewell, no more mukhang ganyang lulutang-lutang so ang itsura ko daw ay lulutang-lutang <laughs> sabi niya. Okay. So, eto. Marami po sila, ha? Marami po na nakafollow sa atin. At, maya-maya, nagme-message yan sa atin ng kung ano-ano. Ulitin ko lang. Napaka-irrelevant. Hindi ko nga alam kung saang, saang post, saang upload, saang content. Sila naasar, eh. ba diba? Yung idea lang nila na tayo ay nasa panig ng katotohanan at pinaglalaban ang tama, sila po'y galit na galit na sa atin. Yung mga nag-PPM sa atin, hindi ko alam kung saang content, saang post sila galit na galit. <laughs> ang tinde, eto daw oh. Ang sabi sa akin, mukhang ganyan na lutang na lutang. Lutang na lutang daw ang ganitong mukha. ba? Diba? Mukha na ganito na tumigil sa trabaho dahil settled na feeling ko okay na yung buhay ko at 35 more than 10 years ago hindi na po ako employed nagsarili na ng negosyo pabalik-balik dito sa Banton Romblon to Manila and to my second home sa Tarlac meron kaming house doon meron kaming vacation house dito ito po yung kitchen hindi ko po pwedeng ipakita dahil makala talaga at meron kaming negosyo na rin dito sa Banton, Romblon. 'Yun ba, 'yung mukhang 'di ba? 'Yung mukhang desperado sa mga sinasabi nila. 'Yung mukhang or 'yung mga uh, trolls na nagtatanong anong purpose ng buhay ko, talaga lang. At my age, <laughs> ang tawag sa akin ng karamihan dito sa Banton, Romblon, kamag-anak, kakilala at kaibigan, lolo. At dito sa amin, pag lolo ang tawag sa iyo, ibig sabihin, maraming umaasa sa iyo. At marami kang natutulungan. Okay? So ito daw. Itsura ko daw mukhang lutang na lutang. Hmm, siya ang nagsabi. <laughs> Pero totoo yan ha. Ah. Naka-follow siya sa, atin. Ito po. Dem and Joss Official. At kahit sa ating YouTube channel. naka -subscribe. At ang nakakatawa doon or nakakapagtaka doon, abay, nakalike siya sa napakaraming Catholic, Christian, ba diba? Rel Religious groups, katulad ng Catholic Treasures, Christian Today, God is the King. Lahat ng mga groups or, or page na nilike niya ay ganito. At syempre, tayo nga po ay, ba diba? Siya po ay nakafollow sa atin. Yun lang, nakafollow din siya dito sa Birdie to be Wild. <laughs> nakita ko na yung upload nun yung ibang upload so anyway so yun maraming naka-assign sa atin ulitin ko lang ako po ay wala sa ibang bansa okay at responsabling citizen po tayo bago ako pumunta dito sa Banton Romblon meron akong naiwan sa sa aming condo unit dahil naandun yung aming negosyo at lahat ng ating mga bills ay iniwang ko na eto asikasuhin mo ganun po tayo ka-responsable sa napakaraming bagay Now, sabihin nyo sa akin kung sino ang lutang at kung sino ang walang purpose ang buhay. Hmm.